Lisod sa lugnay gwapo unya. Wa kay ligo, di ba? Yaks! Kababae ni mong buhat, wa kay ligo. Oh my god. Kuya, si pangalan mo, kuya? Makmak. Ikaw makmak ba? Sige, kapangutan na pila kong timbang, ha? Ono, ha? Hi guys. What time is it ba? Hey Siri. It's 11:51. So yeah, hi guys. What's up mga mads, ka mga pingkog at ngal, no? It's 11:51 in the evening. And currently I'm still not sure about that. Yabang ni Siri. Currently nag-pack ko sa akong mga things because tomorrow The current time is 11 hours, 19 minutes and 26 seconds. sama ko man yung Siri. Tomorrow mo biyahe ko. Kuha lang ni siya guys, random ra ni siya nga lakaw na ako. And tanawa kong gipang-pack ko. So na ako'y comforter and then extra t-shirt and then carsones. I'm heading to a faraway land. Faraway land! So, matong bukid, you know what guys, I was born in Camiguin. Dili man sa ingon nga di ko ganan og tubig dagat, no, pero mas ganahan gid kaayo ko og bukid. Ako mga mads, no, advice na ko sa inyo, kung feel gani kay ninyo nga, you know, dili na kayo nindot ang inyong gabuhaton sa kinabuhi, siguro stress lang siguro ka. And yes, by the way mga mads, no, so aside sa gipang-impake na ako ang mga akong gasuoton, ibutang po na ako sa maleta diri ang atong tent. Ang isa sa mga pinaka-highlight ani nga biyahe is magtukod ko sa akong tent mag-isa. Kay independent woman beata. So ato ni ibutang ang atong tent sa luggage. So ayan, madala ni taog kuan di ay towel. Ligo beta dito. Lisod sa lugnay gwapo unya. Wa kay ligo, di ba? Yaks! Kababae ni mong buhat, wa kay ligo. So ayan, medyo puno-puno na atong luggage. Weird lang kayo mga mads, no? Kaya usually pag muadto kag mga biyahe, backpacker style or what not. But for me, ako gusto na ko luggage gyud kay para madala na ko tanan kung unsa akong gusto dalon. Hello mga mads! Oh yes, basi matingala mo nung na-shaved akong dagboy, no? Before ko nilakaw di ay nagpa-shave day ko sa ungnaw. Kay murag alingasahan ko sa ungnaw nga gubot kaayo tanawon bitaw. Gubot naman gini akong naong pero mas gubot gid ko na atong bangas. Okay, so yes, we are on our way now sa atong destination. And ako thankful pud kayo ko ani nga person kay kung wala ni siya mag-commute gid ko. Kaya akong challenge akong self magulis mag-commute and then timing pod nga muli pod sa ilaha. So yes, thankful ko ani nga person, oh. Kani siya guys, oh. Ayan, kani siya, oh. Hi. Kana siya. Oo, kita taga Medina mo gud siya guys. And yeah, ako biya kay mo to man taog sa Lyron. So malabyan na niya. So nihangyo ko niya nga ihatod na lang ko niya dito. Oo, pero libre daw niya completely. Libre completely ka Jing. Ay kung ising-isi diha. Mo na diha. So yes. Hello mga mads. Sikoya ko. What? Siyang driver. Siya ang habal-habal na ito karon, no? Hello! Mga friendly kayo mga hero. Wala, nisamot na tagkaupaw, ano kaya hangin. So we're off to Matampa Pines. So, uban pa kay Matampa Pines. So, may lot of Thursday siya guys. Doon na ta kuya. Ikaw ba mga istasyon sa Coros?
Kuya, si pangalan mo kuya? Makmak. Ikaw makmak ba? Sige, kapangutan na pila kong timbang ha. Ono ha? Yes. So, kada tayo na sa akong luggage di ha. Sige, pangutan na sa timbang. Bugat lagi ko. So, na ako sa 100 kilos. Samo kini sa makmak tayo. Putan sa sa sulod mak. Lagi, oh. Palihog. Dayon sa ata. Check-in sa ata. Char. I'm finally here at Matampa Pines. Sino pangalan ni Muti? Bibi. O, nas Bibi dito. Kuya, sino pangalan mo kuya? Huy. Lakaw mo. So, ayan. Una ako sa ta dito, no? Naman dito atong area. Kita to ninyong cottage dito. O, dito ta. So, ayan. Munaog na ta, no? Dalon sa na to atong kuan. Atong luggage. Isura sa itong kinabuhi. So, ayan. So, shout out, oy. Nao, nagdala tag luggage. So, ayan. O, diba? At least, gaan na kay siya. Oh. So, time sa mo plaster sa ta guys. Ayan. Asa man to atong kuan? Cottage. Dami mga tao. Mga tao. Grabe ka bugnaw dire. I don't know kung pila ka degrees dire, but naog daw na siya sa 18 degrees. Char. A few moments later. So, nakoy mga kasabayan ni ay mga murag tulo ni sila ka grupo. And by the way, magpasalamat sa kang dako no kang Sir Neil. Kitagaan ko niya og beer, not just one, not just two, kaduha na, but 3. Plus gitagaan pagid ko niya og complimentary nga water. Kay dili siguro niya gusto nga maughan kog stain, no. So thank you so much Sir Neil Franz Rapisura for the beer and water. Guys, you know what? During pandemic. Where? Wait. Where? Over there. So, during pandemic, we have to keep our sanity. It's very important to keep our mental health on point, pirmi. So, I decided nga, mani ko Matampa. Do you eat Yeah. pork? Yes. Do you eat pork? Yeah. Pulutan. Thank you. Tagang kong pulutan sa akong silingan, so it's pork. Nangutan na pagin siya kumukha mo daw kong pork. Ayan. Thank you so much, neighbor. Enjoy mo diha, guys. So, ayan, no? Since gitagaan taog pork sa atong silingan, atong food review. Basing food. Natoy makuha na ma-check ka. Ang kaparat, on point. Ang kaluto niya, perfect. Feeling ako, naka-frozen pa rin sila pagdalaan ng mga karni. Pero, yes, lami kayo ang ilang sinugba. So, mangayo ko, additional. Muning ganan ako sa solo travel. Kung ako'y kasabayan, ako'y maila. Ano ba? New faces. Mas may nang natin ma-meet ng mga new faces. Char! Single pa biyata. In fairness, salami lang karni. Manginaot ko nga dugangan pa ni. Pinapara mo kayo sa kanila. Hi guys, good morning. It's so cold. By the way, muna akong view di ay no. Look. What the fuck? So, mag-impakis ako balik. And I'll transfer to the cottage na para plaster kayo atong pamorman, no. Itugnaw kidili. Diyos ko dahil. Ba't ang temperature? Nasa 18 degrees. So, I'll fix my things first. So, ako sa tong paugahon tong akong tent by tent. Itong dala-dala na ito itong luggage. Napagod ka ba mag-impake? Ako sa itong paugahon itong akong tent dito. Ay, oo, kasi nag-moist. Good morning. Morning!
So these are the people that I met yesterday. In fairness, mapagbigay. Mapagbigay. Siyempre. Of course. They're from Butuan, but originally they're from Pampanga. Pampanga, ang land na maraming pang-pang. Manupras ako guys kay Puryagaba, marag imbornal. Char! Ito, di po tayo yan. Yan, breakfast with newfound friends. Oh, Yeah, I have. Tapos ginoo ko maulam sa tag-apil ani nila eh. ayaw kayo inaturan. What's this? So we have so many adobo. Bro, halika na. Adobo, binagoongan. Binagoongan. Perfect. Saging, bulan. Hi guys. Kain po. Mostly sa tanan yung mga Tagalog nila. Hello? Hi. Ayaw niya kasi kumain na siya. Yan, gulo-gulo na rin. At ito na halatang dami mo kinakain, no? Nakakama ako sa'yo. Yung nguya mo pa eh. So hi guys. Hi. Welcome to my guys. Mr. Jem Natividad would like to invite your Oi, friends to let's go. subscribe. Let's go! Let's go. Don't forget to subscribe to his YouTube channel. Let's go! JM Natividad. That's JM and Natividad is Natividad. Let's go! Perfect! Ganito pa rin feeling na on spot sa camera. Kumakain. Hi. Oh, kumusta ang samgyupsal? Ikaw ba nagluto lahat, ma'am? Ay, ako, care of Tita Liz. Yeah, so we have, ano ba tawag sa Kapampangan ito? Tuyo. Tuyo. Pero diri sa Cagayan or Mindanao, bulad, tibuok. Kaya ang pinikas yung parang half. Oo, yung parang daing. Yeah, yun yung parang daing. So this is binagoongan, Kapampangan pero version. binagoongan with black spoon. Oh. Akala ko with eggplant. And of course, egg, pag breakfast. So dapat load natin protein. Ba't nagtatagalog ako dito? Uy, nakakahiya naman kasi pag magbisaya. Okay lang, makasabot kami. So ayan. So our next destination is Dahilig daw guys. Halag Dahilig. Mga mahilig maglaag, kaya pupunta sa Dahilig. Oo. O ba nang tanila kay? Wapad ko kanto dito. So after Dahilig, saan yung next destination nyo? Butuan. Uwi na. Uwi na. Tapos save ulit para pang-budget next biyahe. Yung mga ganon. Ganun nga. Nagsisearch ang pupuntahan, alam nyo na. So dapat next destination Kamigi na. O, ikaw bibisitahin namin. Wala naman ako doon. Yung family mo. Pero Kamigi is so strict. I thought October open na sila but Wala pa. so banding muna tayo ni Madam. Kasi may ano siya doon sa Butuan. Ano man tawag? Store? Kiosk? So, Tita Edita Store. yeah, Tita Edita. So siya ba ikaw ba si Edita? Nga, akala ko ba Donna? Padona Edita pala siya? Screen name yun. Screen name. Dapat may screen name tayo. So, she's sa Kapampangan. Ang ganahan ko sa Kapampangan nga food, di ka ng mga sisig, right? Hindi mo ginang sisig. And then, what else pa ba? Sisig. Kare-kare. Ano bang Kare-kare. history ng kare-kare? Hindi ko rin alam. Ay, murag kuwan siguro na siya. Kahit siguro po ng area. Pag napasyal kayo sa Yeah. Butuan, puntahan nyo yung Tita Edita's Pies and Pastries. The pies and pastries. Pag napunta ka doon, i-vlog mo din yon, Burns. Huy, ginoo ko, ma-pressure mo sa tanin niya. Ang laban lang tayo, ano? Actually, she loves gulay. It's her favorite pastime. Yeah, she loves veggies. Pero actually, nagpapanik na yan kasi ini-interview natin. Hindi mo ko inano kasi nakapag-lipstick man lang sana ako sa blush ko. Wag na. Mas maganda yung natural. Katulad sa nandito yung area natin. Nature. Ay, kuya. Hi. What's your favorite food here? Egg, hot dogs. How old are you? 9. You don't speak Bisaya?
Uy, kabulupod ko sa Aw, abi ko. Mas stress naman tayo nito. So, they're here. Overnight lang din sila dito, guys. Sa Matampat. It's their first time here. Yes. So, how's your experience so far? Very good and so cold. But now it's so hot. Now take off your big jacket. So, ayan. Hello, madam. Napakatahimik ni madam. Hindi totoo. Hindi ba tumatahimik? from Cavite. From Cavite. So, ayan guys. Nahuman na tagligo. I'm so fresh. You know what? Karon lang nanong nga ang fog. Samo ka no? Walay fog kagabi eh. At least na-experience na ko ang fog. Bye Matampa Pines. See you again soon. Thank you so much to the Rafisura family, Sir Neil Franz, Jigsy. Thank you so much, guys. Next destination is Pampanga. Yan. We are off to our next destination. Hi, guys. Hey, guys. Hi. So, nandito ako sa mga bagets. I'm with the bagets. Well, grabe ni sila guys, kaya mag-adventure gid ba? They're into road trips. Halos every weekend, right? Grabe. Sana all makapagbiyahe every weekend. So, welcome to Salag. A little foggy. And the wind is cold. Makulimlim. Sila, ingon si ma'am. Kuan lang do din no, 100 per head ang overnight. Diningon si ma'am kanina nga lisod daw ang CR. Sus, di mo gud angay mag-goal sa CR kay pwede mo gud mo tuwa diri sa nasa. Amay kuan drainage. Ako'y balay dito oh. Kuya, usa na diha? Katulgan ana? Balay-balay. So yeah, fronting Salag is the island born of fire. Mingon ako uli dayon. Bugnaw diri guys. Kanin na mo diri. Puros bulak guys oh. Abi ginaw ko maligo kog falls ron. Layom na king falls di ay. Hi. Welcome to my vlog. Inaturan niya ako ay pag-subscribe ha, ay pag-follow ha. Kasi pangalan channel Ako an Burns J. Ito ay Burns J di ay ko. Pero ayaw pag-subscribe. Ayaw lang. Kay maulaw ko. Sir, May mga libreng yuta diri, bala to na yuta diri. sa pagkakaroon, murag mahal na siguro kay kuan magod ni nga dala no, laos na muna sa Claveria gud murag. So unsa ka mahal ang mahal nimo sir? Siguro mga basing ka ng mga 200 square meter, mga budagan na lang mga 800,000. Mao ba? Awa man ta naglisod. Pwede ra. Sir lang. Okay, mahal gyud po na oy. Dito na ko sa Lumbia. Dito na ko sa Lumbia. Ihawa na ko dito sa ilang sakyan kay I have to go home na kay duty pa ugma. So yeah, thank you so much to everyone nga akong nauban from Matampa down to Salag. I hope to see them very soon. Okay, they already have plans and I want to be part of those plans. Okay, mag-travel na sad sila to Jansan to anywhere. So sa mga nakilala ko during this trip, ingat kayo palagi and hope to see you soon guys. I really had fun with you, with everyone. God bless you always and stay safe kayo, families. Yeah, and see you soon.